Good morning. May malungkot na balita yung nanay ko. Ayan. Nagpaalam na rin si yung isa sa senior dog namin, si Da Vinci, yung kinuha pa namin sa Taguig ata yun, kung naaalala nyo. Yan. Namatay na rin. Umiyak na ako kaninang pagising ko. Ayoko nang umiyak, guys. Grabe. Kahit na mga rescue lang kasi yun, talagang iniiyakan ko pa rin sila, guys, kapag nalalagasan ako. Ay, kahit na naiiyak ako dahil minsan ang gasto sa pagkain, grabe. Pero mas naiiyak ako pagka nawawala sila. Ay, sabi ko, ayoko nang umiyak eh. Ay, kaka-edit ko pa man lang din nung vlog na naalala ko din si Tom Tom. Tapos nag-send si mama kanina ng ililibing na nila si Vinci. Wala namang walang sakit yun. Sobrang katandaan na lang talaga nun. Kasi ni-rescue namin yun. Dati na silang senior dog. Ayun, dalawa sila mag-asawa. Talagang hindi sila mapaghihiwalay. Kaya dalawa yung kinuha namin sa Taguig ata yun. Mga ilang taon na ba? Parang 7 years ago na din ata. O, nandito ba kami nun sa Adela? Basta sobrang tagal na, guys. Ayan. Hindi na yun. Nabulag na si Vinci sa katandaan. Dati, yung nakikita yung matanda na doon sa bundok, nakakalungkot pa rin. Kahit na doon naman talaga yung nila, yung destination nila. Nakakalungkot. Mabait pa man din yung si Vinci. Masungit lang yun. Yun yung aso hindi ko napaliguan talaga, guys. Ayaw nun maligo. Simula nang nakuha namin. Siguro napaliguan yun ni Ate Jean. Nangaangil talaga, nangangagat. So, pinabayaan na lang yun na hindi maligo. Pero yun nga. Sobrang, ewan ko. Ayan. Kahit nga, ini-imagine ko lang na sabi ko, itong mga aso, matagal din ang buhay kasi 10 years, 15 years, ganyan. Siyempre, imaginein mo yung mga pinapakain mo sa kanila, di ba? Yung ginastos mo, yung ganyan. Tapos, hanggang dun lang din yung nila, yung buhay nila. Kumbaga, sobrang nakaka-hurt pa rin. Ayan. Kaya sabi ko, yun. Kaya sabi ko kapag wala na tong mga, nag-expire na lahat. Parang ayoko muna mag-aso. Pero di mo masasabi. Parang tama na nga, guys. The more na naalala ko, the more na naiiyak talaga ako. Tama na nga. Monday pa naman din. Si Vinci din eh. Pero okay lang yun kasi talagang senior naman na siya. Wala tayong magagawa dun. Talagang nag-expire na lang talaga yung buhay niya. Hanggang doon na lang yung lifespan niya. Kasi sabi ni mama, kumain pa daw yun kagabi. Huling pakain ni Ate Jean. So, yeah. Pagpasensya niyo ako kapag tungkol kasi talaga sa mga hayop, yung ganyan. Sobrang iyakin ko. Ay, nako. Isayin na tayo. Ayan din ako magluluto ng ulam kasi meron pa dito yung steak. Hindi ko na nga ipinasok sa ref eh. Kasi wala na paglalagyan. Punong-puno yung ref namin. Yan. Yan na din ulamin ng mag-ama ko. Ako'y bababa ng maaga kasi Monday. Dami na pag Monday. Daming gagawin. Tell me you're stressed without telling me you're stressed. Grabe, excuse me. Grabe, careful. Oo. Excuse me, guys. Pasensya. Ganito rin ba kayo?
Ayan, oh. Super duper. Grabe talaga. Diyan ko nakikita kapag ka, stress na ako. Sobrang, sobrang lagas ng buhok. Grabe. Oh. Excuse me sa mga kumakain, pero ganyan din ba kayo? Nalalagas ang buhok nyo ng bonggang-bongga. Minsan konti lang. Minsan naman, ganyan. Grabe kadami. So, ibig sabihin, stress na naman ang lola niya. Kaya, ganun. So, anyway, ayun nga, nakaligo na ako ng maaga. Naligo na ako ng maaga. Maaga pa to sa lagay na to, ha? Mag-alas 11 na. Para makababa na tayo. Tunog na ng tunog yung yung messenger ko. Huli ka. Ha? Anong ginagawa mo sa kulambo ko? Huli ko siya, oh. Inaano na naman yung kulambo ko. Mga dulo-dulo. Let's go na guys, sa baba. Tambak na naman yung mga sasagutin ko sa page. Naligo lang ako, diba? Ang dami na naman agad nila. So, ayan din ako kumain kasi nagkape ako, speaking. Ayan, yung tira ko kasi, nilagyan ko ng Valentos Coffee. Pakita ko na naman nag-post yung website ng Valentos. Sabi ko, oh, may kape pa ako niyan, So, tinry ko. Ang pait pala talaga nung isang sachet. Kasi, kalimutan ko, 2 timplahan pala yun. So, ayun. Dinamihan ko na lang. Sabi ko, baunin ko na lang sa baba. Ayan. Tapos, appetite suppressant din yan. Kaya, hindi na ako kumain. Wala gana. So, let's go. Itong dalawa nakasilip pa dito. Huy! Bababa ako. Baka sumunod tong frutos na to eh. Istorbo ka na naman. Oo, kaya. Tignan nyo. Susulat ako ng mga Papa LBC eh. Nandito na naman siya. Oh. Oo. Order yan. Order yan. Mercy boy. Doon ka muna, dali na isip. Naligo ka ba? Naligo ka kahapon? Ha? Uy. Fluffy ng buntot mo. Wala kang kukunin dyan. Wala kang pupuntahan dyan. Ay, naku talaga naman. Ang ingay naman ito. Upuan ka. Alis na dyan. Susulat ako ng papaship natin. Ay, naku talaga. Humiga pa nga po. So, ako na mag-adjust. Ako na mag-adjust. Ay, kabayo. Salbahe. Ako na mag-adjust. Diba? Ako na tatayo para magsulat mga Papa LBC. Malokong presi na to, oo. No, diyan ka lang talaga. Ha? Ayaw mo umalis. Percy. Ha? Huwag ka dyan. Eh, di wow. Huwag mong anuhan yan. 1,007.90. Huwag mong anuhin yan. Huwag tayong pambili ng bago niyan. Take me home. 0931-934. Hello po. Hello? Ganda po po ma'am, nandito na. Para kanino po? Ah, okay. Okay kuya, wait lang.
Sasakyan gamit mo? Sasakyan? Ah, sige, wait lang. Jack, yung kay ano? Kay Sherlyn. Ayan na yun, pick up. Pick up lang po dyan. Sige, kuya. Bunso! Makisuyo nga, Bunso. Patulong si Jack. 2 box to eh. Yes. Okay na yan. Mga order yan eh. Yeah, di pa nagko-confirm. Baka may mga additional pa. Kaya ba? Yeah. Dito ka na dumaan. Yan. Tapos, orders pa. Orders pa. Yung Shopee, wala na. Na-pick up na. Tapos ito, DHL. Halika na! Ito naman yung border namin, oh. Gaantay na naman, oh. Ay, galing talaga. Dusing mo na, oh. Oh, oh. Kaloka. Ayan na ata. Yan na ba yun? Ay, hindi pa. Lala, move. Nandyan lang siya pagka ano. Pag gusto niyang pumasok. Aabang lang siya dyan sa ano. Ano? Saan ka naman galing? Oo, ano po? Saan ka galing? Ha? Saan galing? Katindi mo. Payat mo na lugod. Hmm? Sige, laro na naman kayo ni Percy. Ano? May grumpy na naman, oh. Sino grumpy? Hindi ka binigyan pasto. Sino grumpy? Grumpy na naman yun. Bakit? Hindi ko bigay. Hindi ko bigyan. Wala na yung ano niya? Treats niya? Oo, bigay ko lang din. Ah, kabigay lang pala sa'yo. Ikaw naman eh. Cute ka talaga eh. Yung ano mo, pride mo, wala na naman. Kapatid niya yun, kaya kapatid sa labas. Kapatid niya sa labas, wala na naman. Literal. Lumayas na naman. Kapag gusto nung pumasok, dyan tatambay sa, ano, sa labas, nakatingin dito. Pag gusto nang lumabas, nakatambay na naman doon, nakatingin sa labas. Diba? Katindi. Ayan. Shoutout sa Selecta Philippines. Shoutout daw pala sa Selecta Films. Eh wala, dapat kasi na video natin. Walang video. Bumili daw sila kahapon ng ice cream. Flavor, cookies and cream. Cream lang eh. Tapos yung pagbukas nila, cream lang yun nandun. Tapos 2 pirasong ano, buong cookies pa. Butter ka. Ang tabang te. As in, Kasi siyempre hanapin mo yung ano ng texture cream. ng Oo. bukid yun. Anong... Ayun na po, si Atty. Gokobya. Nagkakakopya ako. Huli! Pinipresent ko na ngayon sagot ko eh. Huli! Ayan. Makita yan ang PUP tayo. Oh, lalagot! Oh, hashtag ko dito yung PUP. Shoutout po sa kay Ma'am Abuela. Nagpapakopya po to ng ano niya, oh. Sagot niya, oh. Lagot. Ano pwedeng maulam? Hindi mo na iniinom yung ano mo? Mots? Ha? Ay, di na muna. Alam ko na. Teka, mag-adobo ko netong ano. Gawin ko ba ngayon? O bukas na? Pag-isipan ko. Kasi kagabi, nagluto ako yung bulaklak. Inano ko na siya. Inis. Sa ano lang, sa air fryer. So, ang daming mantika akong nakuha. Actually, nandito yun eh. Pinabuo ko muna bago itapon. Saan na ba yun? Yun oh. Sa ano lang to? Sa bulaklak. Chicharong bulaklak to. Diyak ka. Bukas tapon ka na. Tapos, pinatira pa ako dito yung ano, yung isaw. Prito kaya ako, no? Tapos ito yung ano ko. Adobo ko. Sayang eh. Kasi yung kahapon na isang tali, ginawa ko lang, in-steam ko lang tsaka sa bagoong. Yan, dry na oh. Sayang. Gawin ko lang. Tuin ko. Yay. Cholesterol. Sarap talagang bawal, guys. Di ba? Agree din ba kayo sa akin? Agree sa agree ang nakakarami. Uy!
Sayang. Tapos nilagyan ko ng bawang para ma-infuse dun sa oil. And lumasa sa isaw. Yan. Then, salt. Oops. Ang sarap. Mainit pa yan eh. Kaya mamina natin lantakan, guys. Actually, gusto ko nang tikman kaso mapapaso naman yung langal ako. Adobong kangkong with tinapa flakes. Oh, diba? Kahit saan mo talaga ilagay ang tinapa flakes. Ayan, kahit konting-konti na lang yan, guys. Sobrang malasa pa yan. Yan, nilagay ko na yung bawang sibuyas. Tapos, ano ba yun? Dahon ng laurel. Sabay-sabay na yan dyan. Gutom ng tao eh. Bango. Para lang may gulay tayo. Hindi masayang tong kangkong. Ayan, di ko na kayo na-imbita, guys. Virtual invitation para sa dinner kanina. Wala, napasarap na yung kain ko. Yan. And, ayun nga. Skincare time na naman tayo. Parang kapagpahinga na naman. And, what a productive Monday. Yan, pag Monday kasi talagang marami akong ginagawa. Kaya napabuko lahat ng ng mga pa-DHL. So, bukas yung meron pa isa, di pa nagko-confirm, pero naka-ready na, or dalawa ata yun. Naka-ready na yung mga nila, boxes nila. So, payment na lang ang inaantay ko. Kasi, syempre, payment first, bago ko paliparin. Diba? Ayan. So, wala. Yun lang naman ulit. Ulit-ulit tayo. Skincare. Yan, toner. Ba't ba ako kumuha ng cotton? Wala na pala akong, ibang toner. Ito na lang. Yan. Any toner will do, guys. Nagulamos naman na ako eh. And palawbat na rin kayo. So yun lang din yung yung steps. Di ko na pa lalawigin pa. Kasi I'm sure sawang-sawa na kayo sa sa videos ko about sa skincare ko. So hanggang dito na lang. Good night. See you all tomorrow. Daddy, good night. Oh, wala si Spidey. Ilang araw na wala si Spidey. Papahinga. Ha? Papahinga. Papahinga? Oo. Walang niya. May ginagawa ba yun para magpahinga pa? 20-day bro, Spider-Man yun. Napilap-dating kanina dyan. Wala si Spidey. So, good night!